May unahan niya palag mga idol. Aya may tatago mini screen. Aya suuso natin dyan Pangasinan. Dyan si kami. So ipalag mo na ba ya? Tagitilan wali nala to. Hingga pa maruroon. So ya tagitilan mga idol. Mga kadiskarte. Wala. Ayusin. Ba? Okay mga idol, santo siya kabuwasan na siya kayo mga idol. So welcome back again to my channel. Matagal kong hindi na-upload ang tong YouTube ko na to kasi nasira yung cellphone ko na isa. So welcome back again to my channel, Discarding Panggalatok. So masanto siya kabuwasan na siya kayo namin kabaloy ang kuran taga Pangasinan. Kaya na-uploadan yan YouTube ko ta madaral may cellphone ko sakay. So natan mga araw wala tayo dyan kinay alog ta sirun ti may palag ko paano wala siraan ang diskarte tayo sira may diskarting Panggalatok kanda. So malurum dyan puro na ulan kaya may bagya mo. So sirun ti may palag tayo mga idol may screen. Kaya suuso natin niya India na nag-alay sira ang kaplara may tabal-tabal kanta dito sinanalo to balat karakalan mulmul may tilapian native kanda may tilapia tijad Pangasinan. Dapat wala na lato kumon paano wala siran. Sige antabayanan nyo mga idol mga kadiskarte. Ini nakarak mapitik malunak paano na ba tugak. Sige may unahan niya palag mga idol. Aya may tatago mini screen. Aya suuso natin dyan Pangasinan. Dyan si kami. So ipalag mo na ba ya? Tagitilan wali nala to. Hingga pa maruroon. So ya tagitilan mga idol. Mga kadiskarte. Wala. Pwede siya. Sabi ko ya. Mga kadiskarte ay may nalay parag ni. Dagal mo la. Sari tulayan ken. Ugto tampandam no bubukol ko labat. Dagal la. Bagawa tayo ito kaya. Waiter tila di manad ken lasip. Ani mga antini. So ayan mga idol. Shout out sa kayo namin nya kabalayan natin nya taga Pangasinan. Subscribe YouTube channel ko, okay? Sige, mga antini.